Hello everyone! Welcome back! Kumusta kayong lahat? So guys, may panibagong video na naman tayo. Gagawin ulit tayo na panibagong built-in VPN. So para sa mga gustong magtitipid dyan, sa mga nagtitipid, para sa yung video ito, so panoorin mo. Let's go! Pupunta lang tayo sa settings ng ating mga cellphones. Tapos hanapin niyo po yung VPN. Tapos sa name, kahit ano lang. Example sa akin, lagay ko dito is Japan 03. Tapos type naman, ilagay niyo sa L2TPIPSEC. Tapos sa server address, ang ilagay niyo dito is L2TPVPN jp2.server.listvpn.net. So yan po yung server address natin, L2TPVPN. Repeat po to guys. jp2.server.listvpn.net. Tapos sa shared key naman, same pa din, listvpn. Tapos sa username, ilagay niyo sa username is listvpn.net Japan 05. Tapos sa password naman is Japan 5. So Japan 5. Tapos pagkatapos save lang natin. Tapos pindutin niyo lang yung ginawa yung account. Yes, account. Tapos disconnect niyo lang po. So yun, connecting na. Antayin lang natin kung mag-connect ba siya. Ayun guys, connecting na po siya. So, titingnan natin kung malakas ba siya. Pupunta tayo ng YouTube. Okay, ayun guys. So, working na working po. Tingnan natin yung Blackpink. Ayun po siya guys, working naman siya sa akin. So, try nyo lang din po kung gumagana din po pa sa inyo. Siya yan lamang po sa ngayon. At sana mag-enjoy kayo. So, bye-bye. Maraming salamat.